Ganito ang kadalasan eksena sa Legislative Building ng Kapitolyo tuwing araw ng Lunes. Puno sa dami ng taong humihingi ng iba't ibang tulong. Matyagang naghihintay para personal na makalapit kina Governor Dennis Data Pineda at Vice Governor Lilian Pineda. Isa sa mga matyagang nakipila si Aling Jeremy. Kasama niya ang kanyang asawa at 7 taong gulang na panganay na may congenital heart disease. Inborn ang butas sa puso ng bata. Hindi kaagad naagapan dahil sa takot at problemang pinansyal. Sobra po kasakit kasi kung ika mo po, burimia pong makuha itong sakit na po. Kung ika na mo pong mamusan po. Bilang pong pengari po. Kasi po aldodo po akakit mo po magkasakit. Burim mo na mo pong ako. Tulong para sa sakit din sa puso ng anak ang inilapit ng government employee na si Mang Jeremy. Congenital heart disease din ang sakit ng anak na na-diagnose noong siya ay 4 na taong gulang. Umabot sa higit 800,000 pesos ang kinailangan para sa pagpapaopera sa kanilang anak. Alam namin yung sakit niya nung 4 years old nung na-diagnose siya ng mild pneumonia. Apa. Tapos, doon namin nalaman na may sakit pala siya na na congenital heart disease. So once nung 2D echo siya, nirecommend na siya sa heart center nung 4 years old siya. Sa malasakit at inisyatibo ni Governor Delta, ang hiling at daing ng dalawa ay nabigyan ng kasagutan. Ang anak ni Jeremy ay nabigyan ng financial assistance para sa pagpapaopera ng anak. Ang anak naman ni Mang Jeremy ay naoperahan na nitong Pebrero sa Philippine Heart Center sa tulong din ni Gov Delta, katuwang sina Senator Crespo at Cheese Escudero. Ngayon, makikita na ang saya sa mukha ng bata. Mga senador sabi niya, mag-prepare ka lang. Yun, natapaan na. Naging successful yung operation niya. Tapos, very fast yung recovery niya. Salamat po, Gov, kasi po ulit madagal po sa upo. Kaya kami bigyan. Kasi po talaga po madagal ko po pasalamat. Kasi po ako po akalaing at hindi po kabilis po makapanyag kami pong saot. Bukod sa mga anak nila Aling Jeremy at Mang Jeremy, 256 na kabalen pa sa lalawigan ang nabigyan ng tulong medikal nitong Lunes. Ayon sa Governor's Medical Assistance Office, aabot sa 5.5 milyong halaga ng tulong ang naipamigay sa mga benepisyaryo. Layon ng programa ni Gov Delta na matulungan ang lahat ng mga kapampangan sa kanilang mga pangangailangang medikal para maisalba sila sa kapahamakan at madugtungan pa ang kanilang buhay. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.